So, bali may gawa tayong laptop ngayon, ano. So, ang model pala nito, ang brand Asus, yan. Ang model ito. Ang problema ng unit nito, ayaw gumana yung mga USB port dito. So, kailangan nating ayusin yan. Pero yung ano nito, yung unit na to, pinagawa na to sa iba. Hindi lang makuha-kuha nung gumawa, ano. Kaya yung customer nito, wala ring magawa kasi wala nang magawa eh. Hindi rin magawa yung USB. Pero yung ODD gumagana, yung USB lang. So, nahihirapan yung customer na maglipat ng files. Tsaka, eto dati, yan o, may sticker na yan. Galing pa ng APTI. So, Maynila, Quezon City. Kaya, kung saan sana pinagawa to, hindi lang magawa-gawa. So, kaya dinala sa atin. So, ayusin natin to. Tapos, ito yung board nya. So, papakita ko sa BIOS kung anong problema nito. So, ang problema ng board nito, ayaw mag-detect ng USB. Kahit na 3.0 na USB ang gamitin natin, ayaw talagang mag-detect ng kahit na ano. So, yan yung problema nito. So, pakita ko muna, kakabit ko muna to sa casing, tapos tingnan natin yung BIOS kung may ma-detect ba. So, ayan, nakakabit na yan. So, yung USB, naka-plug in na rin. Yan. Yung USB na gamit natin, 3.0 din. So, tingnan natin yung BIOS, ano. So, tinanggal ko na yung button ng power supply. Ito yun. So, on natin. Yan. So, yan. Ito yung setup. So, yan. Tapos, boot tayo dito. Yan. Wala kang makita yung USB. Hindi ma-detect yung USB. Kahit dito sa tinignan ko na dito, wala na, okay naman. Kahit na i-restore default natin, tapos restart natin. Ulit natin. So, ayan. Ganun pa rin. Yan lang. Mali yung napindot natin.
So ayaw talaga ma-detect Yan. So wala nakakabit na hard drive ito, pero wala namang problema sa hard drive eh. Yung USB lang talaga ayaw ma-detect. So balik tayo dun sa board, pakita ko ba tayo mag-detect. So bali ito na yung board So naglagay tayo ng tester. So ang isang problema nito, ba tayo ma-detect yung USB? Gawa nga ng, pakita ko muna So yan, saksak na yan, kita nyo umiilaw naman yung indicator natin. So on natin yung unit. Tapos suka tayo dito. Yan. So nakikita nyo 2 volts lang. Pero pag tinanggal ko yan, tanggalin natin. Yan, nakita nyo 5 volts, 5.6. So pag kinabit na ulit natin, nagda-drop yung supply ng yan, bumabalik ng 2 volts. So kulang ng 3 volts yung natin, yung USB port natin. So lahat ng USB dyan nakakabit dito sa board na to, kulang ng supply ng 5 volts yung 5 volts nya 2 volts lang ang binibigay papuntang port. So mostly ang required ng USB, kahit na anong USB flash, 5 volts. So dito nagda-drop yung 5 volts nya. So punta tayo dito. Saan naman yun? Dito. Kita niyo ba yung number ng M51G? Dalawa yan, magkaparehas ng number. Ito at saka ito, magkaparehas ng number yan. So, anuhin ko lang para makita natin. Yan M51G. Parehas lang sila. So testerin natin kasi tinroubleshoot ko na to Kaya dito ko So balik tayo dito sa continuity. So itong isa, hindi, wala kang marinig na tunog pero dito yan shorted. Pero hindi siya shorted to ground. At nang kasi dito sa ground, wala siyang shorted. Yan lang So subukan muna natin tanggalin yan.
So yung parts na ano natin, may katabing ano capacitor na, yung capacitor na to ano, ah, hindi sila pwedeng i-hot air mo kasi nga puputok to, mano sa init to, sensitive sa init tong ganitong klaseng capacitor, hindi mo pwedeng anuhin. So kaya gagamitin natin ano lang, iron lang. So tingnan natin kung nawala ba yung socket. So ayan, nawala. So yun lang ang problema natin. So hopefully pag pinalitan natin, mawawala din yan. So testerin natin to. Yan o. So palitan lang natin to. So bali wala tayong mahanap na pyesa na. So try muna natin ito ano, yung jumper. Pero hindi lahat ng pyesa pwede nyo i-jumper. Kung alam nyo kung paano nagpa-function, nasa inyo na yon, risk nyo na yon. So bukan natin to. Kabit ko muna to sa board ano, tapos balik natin. So ayan, ito ano, umandar na. So nakasaksak na yung USB natin. So yan oh, na-detect USB disk. So patayin natin ulit. Try natin kung magbo-boot ba. So walang hard drive to ano. Nakita niyo yan oh, walang hard drive. So nandito yung hard drive. So nakatanggal yan. So try natin ngayon, subukan kung magbo-boot ba yung Windows 10 natin na OS. So start natin. On natin. Yan. So ayan. Nag-boot. So okay na. So ayan yung process ano. So hindi natin na ikabit yung touchpad. So okay na yung ano natin, unit natin. Bali i-fix ko lang to ano, tapos doon na tayo sa Windows nito ano. Yung ilalagay na natin to, tapos titingnan natin yung dito banda kung may ma-detect pa siyang USB. Pero sigurado na meron kasi na-detect na yung ano natin, USB natin. So balik lang tayo ano. Pause ko lang muna yung video. So, bali tapos na nating magawa to ano. So try lang nating paanda rin, tapos titingnan natin sa screen kung magde-detect na ba ng USB. So yung problema nito, yung 5 volts lang nagda-drop to 2 volts, kaya
ayaw gumana ng mga USB port. So wala tayong nakuhang pyesa, kaya nag-jumper lang tayo doon sa pyesa na yon. So kung alam nyo yung function at saka kung alam nyo yung required voltage ng USB, madali lang. Pero kung hindi nyo alam, huwag nyo i-jumper, baka masira pa yung ibang board, ano. Baka masira yung board at saka masira yung ibang pyesa. So ito, on natin. So ayan, kao na yan. So post ko lang yung video, ano, pagkatapos ng makapasok to ng Windows. So bali ayan, nakapasok ng Windows. So subukan nating maglagay. Tapos tingnan natin dito. Lalagay muna natin yung USB. Yan, tapos tingnan natin dito. Yan. Yan. USB drive. So na-detect na, So tingnan natin dito sa may computer. So ayan, ito yung USB natin. So tanggalin natin. So yun, i-detect na, okay na. So hanggang dito na lang yung video, Kung nagustuhan nyo yung video, please like and subscribe. So maraming salamat, So sa susunod, kita-kita ulit tayo. So hanggang dito na lang.